nawa na yung sounds. Ako ka-vlog ganina kay may sounds. Prito kong isda guys. Ayan. Prito kong isda. Guys, para niyo ugma tuhon kay maggadamig humay kasudaan. Ha? Ha? Guys, pabala ganina kanang sound kay nawa naman. Nakipis ka. So guys, kabitsihon daw ni ugma. Ha? Secret para bibo. Para bibo. Best na. Guys, mamahaw ta. Mamahaw. Mama, gusto ako yan. Napag-gusto yan? Ang paralulak niya. Nagpa-fill up daw Marisa Bell. Marisa ba? Diba lang? Marisa. Hindi na mag-uap. Ha? Hindi na ka ba mag-uap. Nagpa-nun pa. Naautin naman na kay M. M na pinakatay. Marisa. Kuya. Aba. Amba ito ang gilabang niya. Napansin mo.
Tulog na mo. Tuba. No. Okay, palitan si chicken. Oye, barbecue. Busog na ka dahil. Ay, inom ko ka. Kuha na ko. Ilang mo kapag na. Patong kuya na, ewan mo yan. Ang kaya lamok sabi eh. May mga tatlo na. Wow. Pumuskit. Oh, biscuit. So, kaya kilma mang nasa kuwang dapit now. Babag. Ano na lang away yan? Bawin mo. Ang kalilo na. Ang kalilo. Babag. Ikaw, napilot ko. Ligot ka. Napilot ko. Sakot na ka na. Musok ka. Malamat ka nga. Walang kalihok. Bubik kay damo ako sa bang. Birahan na ko. Sakto ito babag ka dahil. Walang bubik. Lugar. Doon hanggang. Ito mana na. Lagi daw basta. Hindi na Oh. Chicken lang to. Pa-enjoy ba ne? Enjoy. Ano kuya? Bangko niya. Ano dito mo? Apan. Ito man. Isa mas na. Isang kaon. Ang huli sa gawa at ito. Kasi at mo niya. Ha? Maya mo kaon, hoy. Pagkakain pa ito. Wala na po. Ano? Awad mo. Wah, hoy. Ang plato ba? Yung paluto. Pagay mo sa akin, ha? Naligahin na to! Ay, bulutan! Oh my God. Naligahin na to, freezer! Oh, may apel lang itong
uniform lang. Nabakaw sa mina na. Naistar ba na apil na ho? Ha? Ang tanga uniform. Kanan. Uniform na. Gawin na Bernes ang buwan. Kung dito ba rin. Masa naman ka, Day? Nakunod. Oh, baka. Yeah. Bakit pa? Baba! Yes. Silos yung isa. Wait na. Kasi yung phone ko nawawala-wala yung charge. Sige, magkabagilan tayo. Uy. Magagalit na sana ako. Ay, may naramdaman niyo para ano? Hindi kasi ako sa'yo nag-attitude ka. Oo. Sa'yo rin din. Kasi sa'yo medyo iba yung... Papa. Hindi ani. Siyempre, alam po namin yun. Wala na. Kanina niyo pa po wala. Yan na kita. Ayun lang. Thank you po. Na. Nandito na kami sa main house at gamit lang natin lang namin galing sa restaurant. Kaya makanila naman. Alam ko na ba ako may makanila na kayo dito eh. Excuse man lang. Wala man lang ng excuse. YouTube ko to eh. Ba't nakikisali kayo? Nakikisali ko. Nakikisali rin. Alam niyo na kasi kasama yung ako na ito kayo sasalita pa. Ingaw kasi. Hirap talaga pagkahasin. Diba, ang ingay niyo ng pag-vlog ako dito. Wala na, 1 minute na. Kasama lang mukha ako, pero mas masama ako nga niyo. Wala na, wala ako yung ano. Hindi ako isa kayo na mag-isa, hindi ka kayo dalawa. Kaya ate mo eh.
Aba, hindi nas babaw. Hoy, mo na paduol makanya inday. Wa na pud. Kuha na lang na extension wire. YouTube. Hala, nakita na ba to? Sa isip ko, baka gusto ko makaigod bigla sa pinto. Sinabi niya, lulog ako. Hindi pa. Magluto na ka man. Karon maguman niya kuan. Balot. Manaman. Mupalit yung tupidanet. Magluto na ko kay nangingit ako. Nangingit ako. Igawas akong nilukot na, Day. Mama, to to igawas ako mal dato ang hindi na ko maglukot. Hindi ko naman masyadong marinig kung ano mga pinag-uusapan nila, pero ay pa, magting to. Uy, kahit Taguin na kung maguling rawa imong mango, kalo ba makadi. May buang nga sud ani ugma. Lagi taguin lagi. Napili ko ang. trip sa'yo ni Shelly. Tapos si Ace, parang pinakamukha nila sa inyo na mahal-mahalan sila ni Shelly. Manaman tagpamahaw. Jowa Challenge with Manamsat ko og prito sa isda para ugma. Guys, oh. Sabitsihon ni siya ugma. Ba? Pinatakpan na to. So ngayon, baka ba ko, sa gawin namin is 24 hours Jowa Challenge with Nika and Koso. Ano kayong bagay sa inyo pag pinagsama kayo? Cosmic? Nika kayo? Ano ba? Cosmic na lang. Okay. So ngayon guys, is magka 24 hours Jowa Challenge ang Cosmic at perfect na perfect yan. Kasi ngayon, pupunta kami ng Sa na invest ko pa ba ng rep? Bago pa ka na mahaw. Eto, galera, kasama ang mga marriage fam at of course, yay fam. So excited na ba kayo gawin yung 24 hours Jowa Challenge nyo? Unas taglamisa guys. Ikaw excited ka na? Para sa Shelly. Oh. So ngayon mga bakos, let's go na. Umpisahan na natin ang laban. So let's go, here we go. Hugas kayo ko guys. Manghugas. Liga. Ano pala gusto mo mga ano natin? Birthday natin?
Super support ako sa inyo! Ano sa kanila? Cosmic. Cosmic ka? Ay, cosmic. Cosmic lang. Ay, alam mo yan, narinig ko eh. Wala. Ay, lang. Meron pala akong nabasa. Hindi ka sinasabi ko. So kaya, alam mo, binasa ko yung combo nyo ni Nika. Kayo na pala. Ay, diba? Si Koso kayo na. At saka si Nika. Marami. Ayan na, Nika. Kayo pala. 1 month na sila. At ang basa rin nila. Alam mo kung ano? March 31. Habol lang siya sila. Nabasa ko ang higpit ni Corso kay Nika. Sabi ko, hoy, wag kang magsusuot ng mga sexy, ha? Wag kang ganyan, protect. Ayaw mo yung kinuto. Ano yung ibig sabihin ng 31? May ibig sabihin, di pa kami nagkakaroon. Kasi na. Ano? Ang sinasabi ng 31, may ibig sabihin, di pa kami nag-usap ni Nika sila na. Di pa kami nagkakakilala. Ano hindi ka nagkakakilala? Ang answer nila March 31. Nag-uusap na kayo ni Nika. Nag-uusap na rin sila. Di pa kami nagkakakilala. Ano hindi ka nagkakakilala? Nag-uusap na sila. Nag-uusap ba? Kami nagkakakilala. Balik. Baka mo na yung tangkaw.
Graduation ceremony is great, but the last guy is in a legal without. It's not just a ceremony, it's an experience at another level. Guys, sumana ko og hugas. Nag ano naman ko, lung akong itlog. Bye guys.